Ito nga yun. So, mula dun sa Pangpang. Opo! So, lalakad kami. Papunta dun sa may parang rock formation. Kagabi, sobrang taas ng tubig. Ngayon, medyo bumaba yung water. So, pwede naming tawirin by walking lang. Yung papunta dun sa island. Pero ang lakas ng alon banda dun. Madulas. Yung mga bato madulas. Pero, ano naman, pwede namang lakarin. So, mag-ingat-ingat. Dahil, tsaka ano, matalas yung mga bato. Matalas siya. So, if ever madulas ka, edi ouch. So, yan. Yun na isa namin kasama dun na. Maganda rin dito sa Baler. Sobrang daming magandang lugar. Pero the beaches, excellent. Ay, so, huwag lang ako madulas dahil nagsi-cellphone ako. So, pag nadulas ako, edi wow. Yan. So, yan. Medyo wala lang tubig ulit. Pero mahirap pa rin maglakad. Ayan. Medyo malayo na yung nalakad namin. Right, so. Ito. Hirap. So, ito na. Haha. Yan. Oops. Hirap. Lapit na ako. Oops. Lahi na. You know. Kita. Nakuha sa video, kuya. Nakuha sa video. Nakuha? Oo. Nakuha sa video yung pagkadulas. Oops, ya. Hindi ka na. Na. So. Video. Nakakatakot po, malakas yung alon. Baka matangay. Baka matangay. Oops. Uy, ay. So, ano? Ay, diba? I need to climb the... Yan. Alright. Grab. Woohoo! Bago pala bababaan. 30. Fag doon. That is... Ay. Yan yung parang Sabang part. Beach resorts din yun, yung part na yun. Pero, what the F? What the fog? Yan, fog yan. Grabe, lamig dito, lamig. Sobra. Ano na, mag-8 na ngayon, mag-8 AM na. Lapang sun, pero medyo uulan din kasi ata. Yan. Next ay akyatin to. Yan, akyatin yan. Wala nga. So, from there, nakakit mo, mula dun sa Pangpang. So, I don't know.
try natin. Sige, wait. Yun na nga. Andito na kami sa may bundok na aakyatin. Almost dun sa peak. Pero hindi, pero magulo yung buhok ko. Hindi pala ako dahil bago gigising na ako. Sinakatin namin yung mataas pa na yan. Medyo malapit. Okay. Lang. Meron pa kaming mas may mas mataas kaming aakyatin. Ito. So, kung bahala na. Yeah, wait lang. Okay, ito lang naman yung daan. So, ganyan siya step. Okay? Ito yung lalaglagan kapag nalaglaga ka. Ang taas. Kakatakot. Woo! Go! Takot ako. Right. Selfie ako. Ang taas. Tatakot ako. O, diba? Yung bata nakakayat, ako hindi. Yung tok-tok. May gulay. Hirap-hirap pa ako. Woo! Be! Alright. So, tuk-tok. So, taas. Dito yung part na malalim. Sobrang lalim na. So, yun na nga. Sa amin umakyat. Mayroon dito parang pool. Sana naming maligo. Kaso, lakas no? Ang lakas, no? Ayun, ang lakas, no? Pero sarap maligo. Sarap dito. Pero ang lalim na ito, oh. Ano ang masasabi mo sa Baler? Ang ganda. Ganda, sige, talon ka na dyan. Hindi, wag, joke lang. Lalim dyan, oh. Wala tayo dun sa kabilang side. Dun sa kabila. Hira. Yan. Hello! Nakap kilikili. Yan. Ayun yung, nandun yung resort na tinitira namin. Doon sa malayo. Malayo pa. Naman yung kabilang side ng island. Yan. Mas tuyo, pero malalaki yung bato. Pero tingnan nyo yung alon. Wow! Laki ng alon. Oops! Alright. Yeah. So, video ko to share you the experience na minsan-minsan lang sa buhay natin. Yan. Okay. Yan. Kabilang side. Alon. Ito, no? May wak. Wak, wak, wak! Ang laki na alon. Surfing area kasi ito. Ay, dun sa may malayo side. Hindi dito. Bato-bato. Yun, no? Ayoko, Oh, we're here on the other side of the cliff. So ito na nga, pagkatapos ng mahirap na daanan papunta dito sa kabilang side ng cliff. So ito na yung makikita ninyo na itsura. So yan. Yan. Mahirap akyatin, pero look at that. The water ranging. Ito kami sa Baler. Yes, Baler. Hoy, Prince, sumihi ka dyan, ah. Nakita ka sa video. Yes, yan. So, yan yung kabilang side. So, yan yung dadaanan mo. Dun sa kabila. Woo! Sige,
So, ayun yung ano natin. Yan. Try natin pumunta naman doon sa kabilang side. Paikot yan eh, pero is sure kasi yung kabila ano talaga, sobrang lakas ng water. So, parang impossible to pass. Pero dito, merong konting daanan doon. Try na. Last, you hear that? Ganun nga lakas yung alon dito. Maambon na nga eh. Ayun. Kaya natin kung kaya natin na. Okay. Ayan. Kapag may mga pumupunta dito, oh, may mga iniiwang basura. Ayan. Natin yung kabilang side. Kita mo yung tikon na yun, ha? Oh. Pwede. Oh, picture ka dyan, oh. Sarap. Hindi na. Hindi na kayang tawirin yung kabilang side. Ayun. Bangin-bangin. Tsaka baka madulas. Tsaka rough na yung mga bato doon. Pero dito, wow! Pwede ka magpapi. Basa ako. Grabe na alon. Pumunta kami doon sa may bandang doon. Lumakas yung alon. Pas kami. Sarap. Ito naman kami banda babad. Again, another mahirap na daanan. Ayun. Yan siya kaganda. Pero may mas malakas pang alon. Wait. Tignan natin. Wait for bigger wave. Babae para ito na nga inabot kami ng high tide dito. So yung dinaanan namin kanina na bato, na mga bato, ano na siya, water na siya ulit. So kailangan naming malalim. Kailangan naming dumaan sa mga bato. Muntikan na ako dahil sa kakabidyo ko. Kailangan naming dumaan sa mga bato na medyo lumalim yung tubig. Katulad niyan, hanggang tuhod ko na po siya. Okay, nabasa na ako. Pero okay lang. So, okay, ito. Yan. So, oops! Nabasa ulit ako. Dahil nga yung bato, ay yung tubig, tumaas na yung tubig. Wala, eto, pero malapit na rin naman. Gusto ko maligo sana, wait. Yay, dito na kami. Lumalim to kanina. Yay. Pwede maligo dito, no? Ligo ka! Ang kawawang crab, patay na. Ito, nasa pangpang na kami. So, pinagit namin. Ayun. Ito kami galing. High tide na siya. So, kaya pa lumalakas na yung alon dun kanina. Yan yung part na yun na tubig na rin na yung nilakaran namin. Ayun, no? Yung nilakaran namin kanina, water na rin talaga yung island na yun. Buti na lang nakaalis na kami. So, ito yung naman tumataas yung water dito sa part ito.